bumalik ako dahil matagal-tagal akong hindi nakapagmotor. So, papracticein natin yung ating drone dahil hindi ko na nagagamit, baka masira. So, yun lang, punta na natin. Alright mga rep ha, pupuntahan ko muna yung kasama ko mag-rides, sunduin ko muna para may kasama tayo mag-ikot-ikot. Oras ngayon, alas 8, medyo katamtaman lang ang araw, hindi pa uulan at hindi rin naman masakit sa balat, kaya tara, let's labas na tayo dito sa highway. Ito nyo mga biker, talagang palabas pa lang ako, sila pauwi na. Maaga sila mag-bike. Alright mga repa, at nandito na si Kuya Tots kasama natin ngayong araw. Ang gamit niya ay Rouser, Kawasaki Rouser 135, hindi, 180 pala to. Mga palaban pala ako dito repa. Ako dito motor ito. Yan, Kuya Tots. Ang gamit ko pala ngayong motor ay ang bagong natin Click 125. Bago ito, ang tinatakbo nito ay 1,887 pa lang. I-break in natin. Gahin natin mamaya Aborlan mga repa. Madadagdagan ang ating odometer. Click 125 at masasakan ito sa head. Alright, nandito nga tayo sa ano, kasama natin si Boss Weng. Siyempre hindi tatakbo ang motor natin kung walang gasolina. Kaya nandito kami sa Total Puerto Princesa, dito sa San Manuel. Hindi naman kami sponsor ng Total, pero baka naman. Ilan ka kasi dyan? Alright mga repa, at nagkarga na nga kami, full tank, 3 motor. So mag-sponsor na lang daw ang Total ng noodles. Bibigyan nila kami ng noodles para may merienda tayo mamaya sa biyahe mga repa. Kumukuha siya ng noodles. Dito lang yan sa Total, sa may New Market, malapit sa New Market. Oh, 3 homie. By 70 po, tapos may 3 pack noodles po kayo. Oh, right. Dami nating promo. Salamat po. Salamat sa hotel. Sold. May merenda na kami sa Aborlan. So, karga natin sa U-Box. Salamat. Ingat. Alright, mga repa, full tank na nga kami. May libre pang noodles. Pero, ano tayo tumuloy sa Aborlan? Makakainan ay full tank.
Dito. Oh mga repa, dito tayo kakain sa Nam Beach Food House. Shout out kay Budang. Kain tayo, kain. Ayos pala yung motor to, may libre sigarilyo. So, kain muna tayo, kain. Mga repa, balik lang tayo ulit. Alright mga repa, at ito nga, magpupultang muna kami ng sigmura namin. So, silipin natin kung anong imumukbang natin sa, siyempre, rice. Ang masarap na sisig dito kay Budang sa siksikan. Itong ampalaya nila Budang. Ayan si Kuya Tots. Kain ka, parang hindi ka mahilo. Sir, kain ka na marami, baka ma-impound yung motor mo mamaya. Maglalakad ka. Wow, free sabaw. Wow na wow. Baka naman. O kaya muna kami. Alright, balik tayo sa kalsada mga repa. Gauge tayo. Gauge tayo mamaya. Sa 4 lanes. Pagtapos mag-drone sa Inagawan. Gauge tayo doon. Hanggang 104 lang ito eh. Hanggang 104 lang. Mabigat ako eh. Last. Ito pagpabalik ka. Ha? Hindi tayo ng turo pagpabalik ka. Alright mga repa, at nandito kami ngayon sa barangay, hindi, sitio ba to? Sa Takbuan. I-testing natin dito ang drone, kung maganda ang kuha. Dito tayo sa 4 lanes ng National Highway. At pakita ko sa inyo ang kalsada na kukunan natin. Ayan mga repa. At paliparin na nga natin ang ating drone. And 3, 2, 1.